So, sa pagsosolve naman ng problem na to, so kailangan natin hanapin is yung required horsepower. Now, to drive the pump, considering meron tayong pump efficiency na 69% and meron tayong 20% na other losses sa static head. So, given naman yung head na 182 feet and 1,500 gallons per minute na mass flow rate. So, ang una natin kailangan gawin dyan, since sabi is may losses daw na 20% sa static head, so kailangan magdagdag tayo ng 20% dun sa head. No? So, magkakaroon tayong head na bago. So, 182 feet yan. So, madadagdagan yan ng 20%. No? Kasi may losses eh. So, kailangan mag-compensate tayo dun sa mga losses. So, kailangan natin mag-multiply ng or mag-add ng 20% nito or multiply natin is 1.2. So, kaya ang answer natin, ang bago nating head ay 218.4 feet. Okay. So, may bago na tayong head. And, kailangan natin computein yung kanyang theoretical power. So, given ang mass flow rate, 1,500 gallons per minute. And, naka-gallons to. So, mas maganda i-convert natin into pwedeng liters, pwedeng kilogram, pwedeng pounds, no? So, para sa problem na to, i-convert ko siya into liters and then ko-convert ko naman into kilograms. No? So, i-multiply ko siya sa 3.785412 liters per gallon. And then, meron tayong 1 kilogram per liter. Which is, ito yung 1 kilogram of water per liter of water. Next is yung ating ito pala muna. So, kasi kung kilogram ang ginamit ko dito ay SI. So, gawin ko tong second. So, sa 1 minute, meron tayong 60 second. Then, ito, yung ating head. And since naka-fit siya, i-multiply ko siya sa, so tuloy-tuloy yan. I-multiply ko siya sa 0.3048 meters per feet. Then, times 9.806 meters per second na gravitational acceleration. So, makakancel to. Makakancel yung minute, yung feet. So, may matira tayo na kilogram meters per second. Tapos, meron pa tayong meters per second para maging watt siya. So, makukuha nating value dito is 61774.98503 watts. Pero, ang kailangan nating power, so, ang required power natin, is mas malaki dito. Kasi yung efficiency ng pump is 69% lang. No? So, kaya ito, 61774.98503 watts. So, i-divide natin siya sa 0.69 para makompensate yung mga kakulangan. No? Para ma-meet yung requirement. So, kaya ang sagot natin dito is 89528.96381 watts or in HP is 100.0602974 HP. No? So, kinonvert lang. So, sa ating next problem, so, pinapahanap yung time
No? Kung gaano katagal mapapump itong water na to. So, sa pagsosolve niyan, pwedeng dimensional analysis na lang, no? Ang pwede natin gawin. So, given naman ang power, which is yung 3,500 watts, no? Or, kasi 3.5, gawin natin 3,500 watts. Or, yung watts, basagin natin, gawin natin Newton meter per second square, or basagin pa natin, magiging kilogram meter per second square times meter per second. So, etong buong to is watts. Then, given yung kanyang mass na 50 kilograms. So, given ang, ano pang given? So, given yung height na 450 meters. And, ang kulang na lang natin is time, no? So, pero mag-multiply din tayo ng gravitational acceleration. Sorry. So, time. So, dito natin nilalagay yung time. Para ito yung magiging speed. So, time. So, ang ilagay na lang natin is t for time. So, in seconds yan. So, makakancel natin to. Ito, cancel to. And cancel din to. So, pag sinolve natin to, makukuha nating time ay 63.038573 seconds. Yan.